Isa ka rin ba sa nakaranas ng pagkasira ng clutch sa biyahe? Parang wala na siya. Sagad-sagad na yung adjustment ko. Super sagad na. Nga adjustment sa clutch. Itong video na to ay para sa iyo, kaibigan. Palitin na ba to? Konting kaalaman at tips na dapat gawin sa ganitong sitwasyon. Hindi ko alam ano. Pero papalitan na lang din natin siya. So mamaya papalitan natin siya guys. Hanap tayo ngayon ng mga piyesa natin sa motor kasi nga yun nasira. Ang gagamitin ko ngayon. So ayun o. Ito yung aking bike. So ito yung aking pangalawang service. Ayan yung pangalawang service ko. So pag nasira yung aking motor, ito ang pang-runner ko papuntang shop para makabili ng piyesa para mapalitan. Tara! So matindi ang sikat na araw ngayon ha. Alas 9 pa lang. Pero carry yan, carry. Okay ba? So madalas tayo napuputulan ng cable no. Hindi ko alam kung bakit. Siguro clutch driver nga ako. Pero hindi, ganun naman talaga eh. So kailangan natin gamitin ang clutch palagi, mostly kapag nasa daan tayo na bibilis, babagal, traffic. So, gamit na gamit ang clutch. Pero syempre kapag long stretch, hindi na masyado. Pero guys, huwag kayong mag-alala kung sakali maputol yung clutch niya. Kasi sa may mga may clutch na motor, dire-diretso pa rin naman yan. Hindi naman, kumbaga tatakbo pa rin yan. So, huwag kayong mag-alala guys, na pag naputulan kayo ng clutch, hindi natatakbo. Tatakbo pa rin yun. So meron mga certain lang na procedure para makauwi kayo at makapunta kayo doon sa shop. Napapaayusan nyo. So i-neutral nyo lang, start nyo. Tapos tulak nyo ng konti, tapos magcambio na kayo. So yun, redirection na yun. Mahirap lang pag traffic. So ito na pala yung shop. Ito yung shop na to. Submarine General Merchandise. Okay, saan tayo? So ayan guys, dito tayo bumili ng 160 na clutch cable na Raider. So replacement. So dito, mura yung mga parts. Ayan, saka mga ganyan. So sa loob lang ng aming exhibition. Ito yung usap. Ito yung papalit natin. Yan. So, sira ang ating clutch, no? So, kailangan natin palitan yung clutch cable. So, umpisa natin tanggalin to. So, ganun ako magtanggal. So, dapat meron kang G's. So, umpisa natin. So dapat lagi tayo may dala nito pag nasa biyahe para masipa paano kapag patulan tayo ng clutch cable sa biyahe, meron tayong tools pantanggal. So madali lang naman magkabit. Yan. So pwede nyo nang kalasin to. So mas madali nyo na makakalas to ngayon. Ito naman yung luwagan tsaka higpitan niya. So pag kinalas nyo to, ayan. Ayan, natanggalan natin. Tapos pwede na natin siyang itulak pababa. Ayan. Ayan, so ito po pull out mo lang to. Tapin mo lang to. Tulak mo na pataas. Ayan. So hugot lang din. Tapos atake mo siya palabas. Tapos suot mo na rin panibago.
ito na yung papalit natin. Yan. Nakauwi na siya. Set natin dito. Set dito. So yun na yan. Basta nakadiretso yan dito. Ayan. Pasok yan dito. Pagkatapos natin maalis ang lumang clutch cable, umpisahan natin ang pagkabit nito. Ipasok natin ang ulo ng clutch cable wire sa butas ng clutch level holder sa ibaba. When love comes in, ooh la la la. Love comes in, ooh la la. At ganoon din ang gawin natin sa parting itaas. At huwag natin kalimutan ang pagpipit ng mga tornilyo nito ng maigi. When love comes in, ooh la la la. Love comes in, ooh la la. Matapos maikabit ang pyesa, itabi ang lumang clutch cable at lipitin ang mga gamit. Pagsamasamahin ang mga tornilyo, punasan ang mga dumi at langis na dumikit sa paligid ng makina. At muling tignan kung maayos ang pagkakabit ng pyesa. When love comes in, Pihitin naman natin ang adjustment ng clutch cable para sukatin ang tamang timpla ng clutch kung saan tayo komportable. And voila! At pwede na tayo ulit bumiyahe. Ingat mga kabiyaheros!